Nagkandila. Ang uban, nagkuhan silang flashlight, silang cellphone. Run out siya, guys. Ano na siya. Hindi kayong panghalin, kagauwan sa... Ano na siya. So, what's up, guys? Ha? Hindi na pa? Hindi ka? So, muna ako mga tinderang mga gwapa. Ano siya. So, muna yung mga isda. Tuloy. Tamarong. Marungoy. Isda sa bato. Ano yung mga isda dali. Run out kid siya. Disi, barog ka. Buhi pa naglingkod diha. So, mga na mong kahintang diri sa merkado. Iyag diskarte para makasuga. Ano na siya. Go, Jid. Kaya mo yan. Hi, Jennifer. Ano yan? Tama na siya, guys. Dugay kasi sila nagdaog sa tuloy. Tag 40 kilo.